Ito sa akin, gusto ko lang pinakita kasi ito yung isa sa original songs ko. Ala! Gusto ko yun. Ito yung sulat ko tungkol sa isang babae. Kami din! Niloko din! Nilaman ng sobra. At pinaglaban ko siya hanggang sa huli. Relate mo! Nakapili ko na minsan. Ano yung kwento mo bigyan ko lang kayo ng konting kwento ko dito sa atin. Para maintindihan kung iba na hindi pa natin ng ito yung song na hindi ko siya may sana na isulat. Kasi every time na mag-aaway kami, kasi siya, ang mga babae, ang hilig pa kayo mag-break kapag nag-aaway na. Ama, sa mga nangyayari ko, totoo hindi. Wala ka naman. Pag-aaway, away na. Pag-aaway na. Lalaki din! Kaya sa mga babae na rin hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat. Kapag nararamdaman ng mahal kayo, alagahan mo. Kasi tayo, pwede siyang mawala at maging alaala. It's either good memories or bad memories. Pero ako kasi, palagi, kahit pa sobrang dami ng bad memories, puro good memories na yung naalala ko kasi positive din ako tao. So, sabi ko, ayaw ng problema, ayaw ng umiyak. Kasi nasubukan ko ng umiyak eh. Every time na mag-break kami, sumusulat ako ng lyrics. Every time na mag-break kami, sumusulat ako ng lyrics. Every time na mag-break kami, hanggang sa natapos ko yung song. So, sa mga hindi mo nakakala, pwede yung check sa YouTube.